Ayun na, ayun na. Oh. Yan na, yan na. Yan na. Ayun o. Yun o. Oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Dito tayo ngayon sa Moriones. Si Mark. Sino pangalan iba? Macdo. Saka Jollibee. Ay, chowking yung mukha nun. Ayan. Ayun, shoutout nyo yung mga tropa nyo. Batang Tundo. Yun. Ayan, ayan, abangan nyo yan, no? Shoutout nyo yung mga si Mayor, si Yorme. Shoutout nyo. Oh, Yorme, kamo, may laban na dito ng gagamba. Salamat si Yorme. So yun, mga kagamba, tayo Rizal tayo. Si JP, deliver natin dito sa Jollibee. Sa may circle. Ay, kasama yung jowa niya, oh. Ayan, oh. Shoutout po yung mga tropa mo. Mga tropa ko dyan na nagagamba, order na yung tatay, panalo. Si Pilman, sila Irby, Kilala mo ba yung mga yun? Opo. Salamat Ayun. tayo. Okay, thank you. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Welcome back to my channel ulit sa mga subscriber ko at saka yung mga bagong nanonood lang dyan mga kagamba. Paki-subscribe na rin ako at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga upload ko. So yun, 10K na tayo mga kagamba. So papasalamat tayo sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga sumuporta, lahat ng mga tumatangkilik ng ating video mga kagamba, yung mga manonood natin na walang sawang nanonood. Salamat din sa mga hindi natutuwa, kahit pa paano ay napapanood nyo ako mga kagamba. So shout out muna natin. Ito si Randy Paloyo, Spider Dog, Jerome Almosel, si Ken Gaming, si Ann Permale, Renz Code 72, Gagamchoy Kasakmal, Adrian Punso, Aegis Spider PH, Menandro Gachi na taga Baliwag, Bulacan, Marky Lance TV, si Kabigde Spider PH channel, si Kasapi, si Gagampait Kayakap, si RG, si Katagit, si Julius na Antipolo, si Mus Julius. Baka maglaban kami niyan susunod na araw, yung tinto niya mga kagamba. Abangan nyo yan, magaling yung tinto niya Kadagit, si Gagambino, kumusta ka na dyan laka, hindi ka na nagpaparamdam. Ay, nagparamdam ka pala nung isang araw, nag-comment doon sa upload ko Si Gagambol, si Jason Wave, matataas na yung mga subscriber na mga yan, mga kagamba. Suportahan natin yung mga maliit na sa vlogger ng Spider mga kagamba. Ayun, mayroon tayong paglalabanin ngayon, parehas tumasbati mga kagamba. Yung Tagalog kong malaki, medyo tinabi ko muna, hindi ko muna ginagalaw. Panoorin nyo na lang yung mga live ko dyan pagka minsan na magla-live ako. Si Gagambuksing, hindi ko na nakaramdaman mukhang hindi nagko-comment. Sino pa ba? Lahat ng mga spider vlogger dyan mga kagamba. Sa ngayon napakahirap pa rin magpadala kahit sa Victory, pero sa Victory nakakapagpadala na ako mga kagamba. Yan sa parting norte na taga Isabela, pwede na tayo sa Victory mga kagamba. Santiago nga lang yata ang pick up, saka hindi ko alam kung mayroon pa sa Tugigaraw. Pwede na kayong order sa akin, papadala ko lang sa through Victory na lang. Kasi Victory lang yung mayroong ngayon, cargo. LBC, napakatagal ng LBC, naabot ng 10 araw. So, patay na yung gagamba mga kagamba bago makarating. Paglalabanin na natin ngayon mga kagamba ito. 3 laban to. Ayan ang picture. Tingnan nyo. Unang laban, yung itong isang brown, malaki tiyan, saka isang itim. Ito yan, Ayan, mga kagamba. Lalabas natin yung katunggali niya. Black na black yung katunggali niya mga kagamba. Then pala kay Gagam Vlogs, kay Serge Castro. Yan.
Ayan, natulog na kagad. Ito, itim to mga kagamba, oh. Itim yan, oh. Black. Yan. Tapos ang kalaban niya, brown. Pareha butchog yan. Nakita naman yung picture, eh. Ang ganda nila sa picture. Ayan, ayan, magharap na. Tignan natin kung maganda ipapakitang laban, mga kagamba. Iyon, oh. Bumitaw yung itim. Iyon, oh. Iyon, oh. Ang galing. Iyon, oh. Oh. Nalaglag yung brown. Bumitaw yung brown, mga kagamba. Ayun, oh. Iyon, oh. Oh. Nagsakmalan na. Oh. Bumitaw na naman yung brown. Kanina, nalalaglag yung itim. Aha. Kanina, umaayaw yung itim. Parang ayaw lumaban. Nako, bumitaw na yung brown, mga kagamba. Malakas pa siya, eh. Malakas pa, mga kagamba, pero bumitaw. Ano to, malakas ang pakiramdam nitong itim. Ayan, oh. Tutulog-tulog lang, oh. Mga kagamba, oh. Ayan. Ayun. Ayun, nagsakmalan na. Ayan. Iyan, sinakmal ng itim. O, yun. Laglag na ulit. Talo na itong brown, mga kagamba. Tingnan natin kung masasaputan niya. Ayun, oh. Parehas na silang natulala, mga kagamba. Pero talo na itong brown kasi nakatatlong laglag na siya, eh. Tingnan natin kung sino lang mabibilutan ngayon. Nag-i-reflect yung ilaw. Wala na, talo na. Hindi na niya masakmal, hindi niya masaputan, mga kagamba. Oh. Ayun na, kinagat na niya. Oh, aba, natatakot din yung itim. Oh. Natatakot din yung itim, pero malakas pa yung itim, oh. Ayan, mga kagamba, ayaw pa. Ayaw pa magsilap, eh. Ayun. So, wala na, mga kagamba. Talo na itong brown. Next fight tayo. Ayan, yung picture nung kasunod. Ayan siya, yan. Brown siya na medyo pula yung ulo. Yung liig niya. Ito naman yung isa. Brown din siya na tigrihan. Ayan, pag-arapin na natin. Op. Mukhang ayan na. Yan na, nagkagatan na sila. Ayan. Ayan, mga kagamba, oh. Oh, ang lupit. Oh. Ayan na. Oh. Sino nasaputan niya? Nasaputan yung mas malaki yata nasaputan, mga kagamba. Ayan, oh. Nabilot niya kaagad. Yung mas malaki ang nabilutan. Aha. Magaling. Isang takmaan lang, mga kagamba, oh. Wala na. Bilot na agad. Ayan. Nanghina rin siya. So yun, next fight tayo, mga kagamba. Napanood nyo yung nako. Galing na laban. Dakmaan agad. Ito yung isa, mga kagamba. Medyo mais na mais siya, oh. Mais na mais. Ayan. Sige na, mga kagamba, paglabanin natin to. Huwag kamingay dyan, negro. Huwag kamingay. Nakita yung picture dyan, ha. Dyan yung picture. Ayan. Isang tigre at saka isang brown, parang mais. Ayan, oh. Tigrihin yan, oh. Parang talahib ito. Huwag kamingay dyan, negro. Ayun! Oops! Laglag ka agad yung yung tigrihin. Mas malaki kunti. Huwag kamingay dyan, negro. Ayun na! Oh! Ayun na! Kiskisan, uy! Naglag ulit yung tigre. Sinundan niya. Sobrang sa liwanag, mga kagamba, kanina. Yan. Yan na! Oh! Laglag na naman tigre. Hindi niya madakot. Talo na itong tigre, mga kagamba. Ayan. Patihulog ka ng patihulog, eh. Takmain mo na. Yan! Uy! Pero wala. Mas malaki itong tigre. Tignan nyo. Oh, lumaban ng tigre. Oh, lumaban pa rin tigre.
Lumalaban. Ayun na naman, oh. Oh. Lumalaban ang tigre. Mahina na eh. Alam nyo, mahina na yung kalaban niya eh. Oh. Oh. Oh, sige. Maban ka. Oh. Sige. Oh. Alam. Sige. So yun mga kagamba. Tigilan natin to. Wala. Talo yung tigre. Silid na natin. So yun mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload, maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa tatay sa Mindo si Zero Gagamboy. Papasalamat tayong lahat sa mga subscriber natin, lahat ng mga sumusuporta mga kagamba, lahat ng mga spider content creator ng mga vlogger, at saka hindi content creator dyan ng mga vlogger mga kagamba. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli.